Yo, thank you. Pasalamat tayo kay Lord, binigyan tayo ng blessing. Ayan oh. Nilagay ko na sa ano mga idol. Oh. Nasa mga 10 kilos siguro to. Eh. Nilagay ko na sa lagayan yung eco bag. Oh. Bigat. Thank you. Daming isda mga idol. Blessing. Oh. Wala kasi tayong wala tayong taga-video kaya hindi natin nakakuhanan. So, uwi na tayo. Pamigay natin 'to sa mga kasama natin doon sa barracks. Magtira lang tayo ng para sa atin yung kaya lang nating ubusin, no? Lalaki mga idol, oh. Laki niyan. Ang ihaw.